Dabi, niduta si muang short. Usa naman ito. Niduta kay mong short. Sorry na. Kuan lang ko, nadala lang ko. Dumaras ang kayo gang. Relax lang, gaw. Makakwarta lagi ka sa loob na pamagi. Ikaw lang. Ha, kumpiyansa lang sa balino na. Tara mo gawa sa tatamo istorya sa takadali. Bakit? Mangi sa ko. Tara sabay ko. Balik lang mi Balik naman. lang ni. Asa mo sa ako ni? Di magnihi lang ko ni. Ito lang. Ay, Sorry, balik lang ha. Balik mo ha. Andamang- Ayaw pagdugay ha. Balik mo dahil Andamang gusto nila pala. wala ni styles to ha. Wala eh. Basig na kay speak, lima ka doon pag-iandam. Wala mang good. Okay, balik lang mo ka. Okay, balik lang mo ha. Pasok ni dali ha. Gusto nila, andama. Ano? Let's go. Tanang ko isatang. Sige na ito na ako. Muna go. Og di ko makasat go. Di na ako nakaya go. Bitaw ang pantang Isog, manang bay. Awang iso. Haras na kayo. Hangol kayo ba? Pampatanggal, nagluod lang mga gaw. Oo. Di na kulod na to. Makainom na ko. Imo ang Diyos pirahan yun. Pikan. Bisa magkatong duwa. Bantay ka, basta ang sabot na to ha. 60-40 tayo mo ginansya ha. Sige, sige. Bahala na. Tara, tara. Ito. Ngayon nun dito. Tara, tara, tara. Bye! Mura ba mga habal na ito? Mungka din, no? Ito, mungka itong isa. Uy, mura siguro tupuan. Boss! Ikaw, ay boss, naman ito ba, boss? Ay, tuba! Ay, tuba! Dili ka ay pahalata daw. Wala ba dito ba dali? Kanang cocktail please, kanang 60% alcohol. Natanggal load mo. Ay, tuba! Dili ka. Tanggal load ni mo gaw. Hello, go. Uy, kami bala, mix na ni sir ha? Unsay kami bahala mix. Si mami ka ba ng mix? Ano eh? Service na ni sir. Atay, unta. Mali dali go. Di, alam din na gaw. Halika na lang sir ha, kay busy ba kayo? Sige, pass dito Abisi, eh. malay, masabtan na gaw. Kamantay ka na chika sa pikas na misa gaw. Piti, mantay na dong. Biti kay gaw. Humana to birahan ang mga mamsis niya gaw. Kanang mga chika, buga na sa tuwa. Anak gaw. Kain na natin natin gaw. Bugo na to na niya. Wala gaw, lingray na gaw. Buga, ilaw niya gaw ba? Alam nga na yung dilag na ako, pero pili na na kay Barpahan. Da, money ka dyan ni. Sige na. Bismillah, yun ang inyong din ba? Kaya hindi yung garon, hindi yung bimmak na. Hindi ako ba? Ay, yung kabala ka tayo, ako'y bala na mga actor sa tubangan. Hi! Ay, balik kuya. Ang mo nito mga uyab kung nasa atbang ka nang sila na kayo bayad ato. Nando ka mo? Oo, kanando ka po. Ungkal ba naman niya? Anak gaw. Okay sir, magpahit niyo yung bill ko lang sir lagi kawat. Kuhain niyo yung babae ba? Hindi No, kasi 1.5 mga mga pagkanya mo na order, 1.5 na dayon. Pagkakaan lang sa bikas niya nga. Kasi uyab. Ika, madali mo daw. Na! Di mo magkaya nga na ang gaw. Gi-scam na ito ba? Okay ba sir? Okay ba sir? Ako kung saan na natin ikaw, wala rin bakit kwarta niya. Nagpailat atong mga sika dito. Kalma ready agaw, kalma ready agaw. Kaya mo balik ng midiri kay napa may isa ka transaction dito ba? Narapit ang midiri sa resort. Ha? Balik ko na sa naman eh. Balik na ta. Balik na rin. Tara besh, apaso na to sila bid. Ugaya nila, o ingon kinangihira. Usa din na nag-ihi, isa ka drum. Duda na kuha na nila, bes. Unta ang pingay nila akong ibayad. Nag-advance cash pa ako ato. Mugay, dako ba ako nabayad sa ilahan no? Nya inaniyon rata nila. Dugay kay mo balik. Mas malapaso na to, bes. Tara, paso na to bi. Basig nagchika to dito. Sayang atong gibayad. Uy! Tayo mo nag-i-stop na ito ng mga lalaki na ito. Dahil kukuro na niya Mugay, dahil. dama ko dito mga now. Uy, dab! Yan na ko to. Kung ka siya ka bartender ay. Ito na to. Tara! Let's go. Kuya! May butan. Ay, kung pulutan dali. Wala. Yung sira mo dali sir, cocktail. Yan. Kukuha ni mo. Salamat sir. Basi, nangingan lang no pulutan. Free ko. Ako po, free ko. Okay sir, okay sir. Wala ko one shot. One shot TV. Gusto mo yung maghubog ay. Lamig kayo maghubog. Okay sir, sir ha. Okay, okay, okay. Okay, kuha ka. Dali ka. Uy, day, man. Feel ako isa ka
Kaka-shot pa lang, hubog na ko ato. Pamino po na ako po ay... Hindi siya kabapo dahil. Wapo kay Batyo pa dyan kayo, puti. Ano siya mata singkit? Mong gani, hap man siguro to day. Yeah. Mga hap to to. Pulat lang tatlo. Ay, hap to siya, oy. Kaya magkuha-kuhan, oy. Nana siya. Ano ginamuha-kuhan ay wine. Medyo mahal ba din yung mga one ka? Tapi naman eh. Mga 1.5. Kaya na mo ni bayaran, oy. 1.5, bro. Times 2 na ako, Kras. Mag-add kong 2K for you. Oy, dog. Chismil ako diretso, oy, dog. Cheers! Gawa. Huwag yun ibalik ba? Katapal juga ani ba? Doha ka actor? Oo. Sige daw, i-describe itong doha ka actor, be. Ang isa kay dako taas kay to niya, ang isa kay kalkag buhok. Ay, kailam yan na. Na, katutuwa mong bibi boy. Sa kaso di ay. 1.5 bilang bildam, wa na mayad. Ingo na mamalik ra, pero wa na yung balik. Ay, sige lang. Ay lang kabala ka ng 1.5. Kaya ako ang top plan, okay? Da, ako, dungagan po ako ng 1.5 oy para dili na ka mahasol sa ilahan. O niya, amo na itong paulion kay nanamang ka. Willy ka? Really? Pwede ka niya? Let's go, day. Paulion na, day. Let's go! Kaya mga hampas lupa itong Mga gani, paulion. oy, da, mga dama kayo ay. Okay, let's go, day. Tara, oy, paulion na nato itong mga laki na to, ng mga dama kayo, oy. Mga hugor ba kay kuko? Mga ugali, oy. Mga way himasa, puryagaba. Hala, day! Asa ko mga gamit? Ako nga iPhone 12 na wala! Alo, oy. Wala ba ba ito na impact? Paluwagan ba yato? Ay! Okay na lang. Oy, nakasay mo ang susi na ay! Nainan mo! Oy! Raidon! Bubaktas ka niyo. Tawag na ito ni wala tayong mga kwarta! Animal agaw, imbis makakwarta tagaw. Si Kway man itong plano gaw, daot basta sa Chicago. Las gawa, jurani gaw, uy. Las gawa, asa man kagaw? Gaw, wala ka gaw. Gaw. Wala ko ba? Na! Usa man imong gibit-bit gaw? Na! Gaw! Tara gaw. Usa man imong gipang-bit-bit gaw? Ulan, wa ko lang sa balitan sa tayo man isa. Unlan lagi pero awar gud na oh. Nga silpon man sa bayot gaw ko na tawang pitaka, tanawang pitaka. Tanawa. Putik kamay ni libo gaw. Awa, pwede ta mga kwarta. Nga di ta mahago nga kung tinaga sila ha. Sa di ka. Tara na, pasina to, ibig mo kabantay to ba? Ayo aja ni mo gaw, uy.